dilever tayo ngayon para may konting thank you. Okay na, okay na. Brother, ito na yung ating binta sa ating dilever. 400 lang yun, isang bundle. Okay na yan. At least may kita. Mahirap dito kung wala kang kinikita dito. Kumita ka lang dito ng 100 sa araw. Gandang ganda na yan kasi makakain ka na eh. Diskartiyan lang. Ka ng basura. Oo. Ang problema yan kahit mangalkal ka ng basura, basta huwag ka lang magnakaw. Yan ang pinaka-the best dyan. Huwag lang magnakaw. Dalawang bagay lang ang patutunguhan mo dyan. Kaya pala, shoutout kay Ami Vlog TV saka Bicol, ay ano, Bicol. Kay Tony TV Official. Supportan po natin siya kasi mga ligid pong kaibigan yan. Saka yung ano ko nga pala, baka pwede naman ma-play yung aking video. Kasi napakaliit pa ng WH ko. 100 ano pa lang, 140. Baka pwede naman dyan mga brother, kunting suporta dyan sa WH. Para naman madagdagan ang aking WH. Merry Christmas mga brother. Sana maging successful ang ating mga pag-YouTube natin. Sana
matupad natin yung ating pangarap, yung maging isang successful na YouTuber. May ano nga ba,